kabida, this is Jara and welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kabida is mag-unbox tayo and magre-review. Pero bago ang lahat mga kabida is mag-intro muna tayo. Intro pa. So So today we are going to review some products from this very known brand that you can buy online. Ito ay ang Happy Souls Cosmetics. Ang ganda naman ng packaging nila. May nakasulat dito na thank you for taking me home. Happy Soul Eyebrow Pomade Pigmented formula will instantly transform your kilay from 0 to pack na pack 100. We hope you enjoy your purchase. Ang ganda, may message pa. So, Happy Souls Cosmetics contains 4 items. First one is, I have here Happy Cosmetics Eyebrow Pomade in the shade Ash Black. Second is, I have here also Happy Cosmetics Eyebrow Pomade in the shade Medium Brown. Then, I have 2 tiny brushes para pang kilay and 1 tiny spoolie. And I have here para pang kilay, pang ahit ng ating kilay. This is for free. And also this one, the Liptint, is for free. So today mga kabida is ito try natin ang product ng Happy Souls Cosmetics para malaman natin kung worth it ba talaga siya. I-try natin ang kanilang pang-ahit ng kilay mga kabida. And it goes a little something like my heart is sad and lonely. Yo. I have for I have So ito try na natin mga kabida ang kanilang Happy Souls Cosmetics na eyebrow pomade in the shade Ash Black. Ganito pala ang packaging nila mga kabida. Ash Black. Ang ganda ng kanilang packaging mga kabida. Parang glass and round shape ang cover. Ito. So try natin ang Ash Black. Napahanga talaga ako ng product na to mga kabida. It's so amazing. Nakaka-amaze talaga ang product na to. Sobrang pigmented kasi. Ang ganda-ganda. Nagustuhan ko talaga siya. Very worth it. Kahit isang guhit mo lang, ang ganda-ganda ng kanilang brushes. I like it so much. Nakaka-amaze talaga ang kanilang product. Totoo talaga. It's so pigmented. Walang halong biro. I super love it. Duper love it.
So, itatry natin ito mga kabida, ang kanilang water stain na Liptint. And it contains 10 ml. And so, we have here, Happy Soul Cosmetics PH. Ang kanilang ingredients, distilled water, rose water, vegetable glycerin, aloe barbadensis extract, flavor essence, vitamin E, feed and C colors, food grade preservatives. So, ito try natin ito mga kabida, ang kanilang lip tint. Ang ganda, sobrang pigmented also. Pareho sila ng kanilang eyebrow pomade, so pigmented, and also this one. I like the color. Ganito ang color, mga kabida. May pagka-orangey na may pagka-red, reddish. Ang bango-bango talaga mga kabida ang kanilang lip tint. Parang amoy bubble gum. And I super love it. Pareho sa eyebrow pomade, I super na-amaze talaga after pigmented talaga siya. And also this one, pigmented. And napaka-light pa. Yan talaga ang hinahanap ko mga kabida, na pag ina-apply nyo, light lang talaga siya. Hindi siya mabigat sa labi. And ipapakita ko sa inyo mga kabida ang finishing product nito mamaya. See ya in a bit! So, ito na pala mga kabida ang finished product look! All in all mga kabida, nagustuhan ko talaga ang eyebrow pomade nila and ang kanilang lip tint. Sobrang light talaga ang lip tint nila at ang bango-bango. Pigmented also. This one, the eyebrow pomade nila. Kasi nabasa ko talaga mga kabida sa online na kanilang product, Happy Souls Cosmetics, na ang eyebrow pomade pala is sobrang pigmented and waterproof. So, let us try mga kabida kung totoo ba talaga na waterproof ang kanilang eyebrow pomade. So, I have here wet wipes. So, ito try natin na burahin ang kanilang. So, ito try natin na burahin ang eyebrow pomade. Tingnan natin kung totoo ba talaga ang sinabi nila na waterproof ang kanilang eyebrow pomade. Linis, parang walang nabura. Totoo talaga siya. Ito lang, may konti. Yan. Pero all in all, wala. Totoo talaga siya na waterproof. How much more mga kabida kung gamitin nyo ito sa beach, parang hindi talaga siya mabubura. So, that's it for today mga kabida. I hope you enjoy. Please don't forget to like, share, and subscribe if you haven't yet, and click the notification bell for more updates and more videos coming up. See you in our next one. Bye! Mwah!